Kamo sa Espiritu Santo na kaburangan, asin kagtauling buhay na ngunyan, sa paagi kag sakramento ng pagkumpil, minahilig sa Indo, sili na siya nakilig sa mga apostoles, kag aldaw ng Pentecostes. Minatubod kamo? Oo, minatubod kami. Very good. Ngayon sa simbahan. Minatubod kamo sa banal na simbahan na Katoliko, sa pakilamang ng mga santo, sa pagpatawad ng mga kasalaan, sa paglaboy liwat ng laman, asin sa buhay na ng kasagkoran. Minatubod kamo? Oo, minatubod kami. Ngunyan, matindog ang inyong matinan, siriman, masimpag kamo. Amen. Iyo ini ang sapuyang pagtubod, iyo ini ang pagtubod kang simbahan, asin kinakauban niya ng pagrokyaw. Yesu Kristo, nasa tong kagurangan. Amen. Very good. Please put off the candle, patay na kanila. Ibugtak sa tukawan, pagtadya na nakatindog ka mo. Leave your candle so the bed hold paglaw, asin, pagkapo. Kaya makukumpilan po sa nito yung mga puso, sila mga galo nito na mag-ero ang Holy Spirit sa inyong mga puso. Mga dinawatina, kaibahan niya po ang sa mga aking kukumpilan, pagi sa panibi, na sila maging maimbot o tapat sa inspirasyon ng Espiritu Santo. Bow your heads now. Do not bring your notebooks, do your notebooks on the chairs. Bow your heads. Let us pray. O Diyos na makakamtaan, asin mahiherakot, pagkanigawa ng Espiritu Santo, na minadulog asin minagero sa sango, ibohon kaming maninigong templo kang sa iyong paglawakan. Ulit Kristo, nasa mong kagarangan. Amen. Maturo ka mo, inunula ang pakasal. Notebook, iyon na sukwa na. Kinanyuga ako mabuti. Itong read your notebooks. Kinanyuga ako dahil pagkatapos ka sa sharing sir, dahil ko magtikwato sa simbahan. Cross legs in the church. Pagkatapos ng sa kong homily, pagkakaigwa kitang modular quiz. Pag di ka mo naka-75 up, ang kumprimindo, iigo ko next year. Eh, ikakasal ng postpone mo na. Okay, sige. O yan. Iguang tulong parte ang sa itong celebration. We have 3 parts in our celebration. E doon na parte, iimbitaran ko kamo sa pagbabago kang indong mga panuga kang bunyag. O sa Ingles, renewal of your baptismal promises. Nung ako binunyagan, makumuwi pa ako noon, nagpanuga ka mo 3 promises. Pero dahil umuwi ka mo, ang nagsimbat sa karan nito, itong ninong at tinang mga pagkulang. Ano yung tulong panuga? Eno, panuga na isisikwal nindo si Satanas ang gabos na marao sa buong buhay. Rejection of the devil. That is your first promise. You reject the devil and all his evil deeds. Okay? Ikalawang panuga. Panuga na magtutubod ka mo sa Santissima Trinidad. Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Okay? Kaya nga katabes na kita ng papanglus, na importante kung papanglus kita, pagpapahilin yan o pagbigbig niya ito sa Santissima Trinidad. We believe the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaya nga pagbatan niya ito, magpahulus ka. Pahilin mo pagtulog mo sa Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Bago ka matulog, bago magkakan, bago maglakbay, sa mga sitwasyon kang peligro at hindi sila, magpahulus ka. Pagi sa pagulus, inaapulan mo, siriman inaapo mo, ipinapahilin mo ang sinong pagtubod sa Santissima Trinidad. Amen?
At ikatulong panuga, manuduga ka mo na magiging aktibong miyembro kang simbahan. Magiging buhay ka mong mga Katoliko, Kristiyano, disipulo kang nagorana. Dahil yung papapunyag, papakumpil, papakasal, tapos mali na, di na makinig simbahan. Mabalik ko sa simbahan, palagadan na. Palabas ko sa paggadan. Ang kumpil, nasa imo Holy Spirit, inspiran ka para maisabuhin mo ang imo buhay spiritual. Dahil yung balik ginawan, dahil di lang tayo buhay physical. We do not just have physical life. Meron iwa kitang spiritual life. Kaya nga kita may kaluluwa eh. Yung katawan, magugunaw yan, mawawala. Pero ang kaluluwa, na duman ang buhay spiritual, yan ang haharap sa kusga ng kaluran ng Diyos. Kaya Holy Spirit, tatabangan ka mo na maging aktibong miyembro sa buhay nito, yung buhay spiritual, paagi sa simbahan. So yan ang first part. Reject the three promises, rejection of the devil, belief in the Blessed Trinity, and promise to be active members of the church para isabuhin mo imo pagiging Kristiyano Katoliko. Okay, first part. Second part, ini mas importante, siriman mas solemne. Ano ini? Bilang obispo, kalilitik ng mga apostles, successors of the apostles, mamimili ako sa Ama. Makamit siya ako sa Ama na ipadala sa indo ang Holy Spirit para mag-ero sa inyong mga puso. Sa Ebanghelyo na hiling nato si Jesus Christ nagpamili sa Ama na itao sa inda ang Espiritu Santo. Nagibo ini sa panahon ng Pentecostes. During Pentecost, naghilig, bumaba ang Holy Spirit sa payo ng mga disipulo aron kang tongues of fire. Diba? Tapos during Pentecost. Kaya kung mo yan, sa ngalan ni Kristo, sa poder ni Kristo, sa inspirasyon ni Kristo, mamimili ako sa Ama na ipadala sa indo. Dahil sa indo pa yun, kundi ang Holy Spirit para mag-ero sa indong mga puso. Kaya may importante na sa parte ini, sasabihin nito, Madya, Espiritu Santo, Madya, come, Holy Spirit, come. Sendo sa diri, you call on the Holy Spirit, Madya, mientras ako nagpapamili. Okay? Ng Espiritu Santo, manatili, manahan sa inyong mga puso, siniman ka mo naman, mananahan sa Holy Spirit. Okay? Yan ang second part. Very solemn moment. Kamo, naka-bendito kamo, nakabawang heads, hanggang ko silensyo, then I will pray that the Holy Spirit will come upon you. Amen? At ang ikatulong parte, hindi na pagpahid, paglahid kang banal na Krista. Enon ako na ko pangalan nito. Anong pangalan niya? Mariela. Mariela ba? Maria. Si Maria. Ito pangalan mo siya. Ha? Si Tria. Kapilido namin ito eh. Si John. Si Kilito. Ang kabanggit ko, sasabihin ko, ako ang tandakan balao ka Espiritu Santo. Ako ang tandakan balao ka Espiritu Santo. Minamarkahan kita, tinatatakan kita, tinatandaan kita na ngunyan nasa iyo na Holy Spirit. Entonces, ikaw ngunyan surugoon kang Espiritu Santo, disipulo ni Kristo, akit ang Ama, membro ng simbahan. Ang marka, ang tatak, di mabubura. Hindi yan katulad ng tatak ng komilik na bubura. Ini habang buhay. Sa pitong sakramento, tulo ang may tatak, minamarkahan ka. Sa bunyag, ang umboy, tinatatakan kang pari. Sa ordinasyon kang pari, o obispo, tinatatakan kami diti, siring man sa umpil. Ibig sabihin niya, presensya ng Espiritu Santo sa inyo. Habang buhay, till you die,
nasa imo ang Holy Spirit. Ngayon, akaputan din daw, Bishop, tanong na, Sir, medyo nag-distract ako sa photographer. Mamaya na yan, sir. Oo, nag-distract ako. Sige na, tabi ka lang po. Huwag mo na ako pulan. Sige na. Anyway, anong tawag dito? Sa yun nga, nag-distract ko dyan. O bakit, haputan niya ako, o bakit ko binabanggit ang araw ni Luke? Kasi ang Diyos, pag ikaw kang malao, very personal. Di ba tayo, pag nabibigay tayo ng regalo, sinusunod natin, di ba? O Tony, o Aida, o Prom, ganyan. Personal. Ganon din ang Diyos. Sabi nga na sa Bible, sabi gano'n, inaputan ng Diyos, inaputan kita sa iyong ngaran, dahil call me by your name. Sinulat ko ang ngaran mo sa sakumpalan. I have written your name in the palm of my hands. I will never forget you. Okay, gano'n ang Diyos natin. Hindi kita bali, hindi ka ba? Eh, pag ang Diyos nagtataw ng balao, kung sino personal. Halimbawa, yung mga balao, mga regalo dito, walang pangalan. Okay, ano to? Walang tatayo, di ba? Pero, o Tony, o Kuya Pisa, o sa iyo, o tuwa ka mo. Aida, o Kuya Pisa. Okay? Yan ang rason ko bakit. Pero, mabangit ito karon mo. Pero ko yan, dahil sa protocol, hindi ko rin kupronounce sa isip ko na lang sa aking palalahitan. Okay? Noong una, sa una madali yung pangarang kababaihan, pangarang naroon nila mga pangarang na Santa o Maria. Kaya mga pangalan ng una, mga babae, Maria, ano pa, Lourdes, Rosario, Fatima, Asunta, diba, mga Santa, Marife. Pero ngunyan, ang mga pangalan ng mga millennials, mga apple pie, pizza pie, sweetie pie, apple, candy, di ba? Ulo, pangalan ng pagkain na yun eh. Kaya bata-bata may diabetes na. No? Pero ibalik natin, ano man ang ngalan niya mo, whatever is our name, sa hiling kang Diyos, sa rulang ang ngalan niya to. We only have one name, ano yan? Kristiyano. Christians. Yan ang tatak sa atin, Kristiyano. Dahil binunyagan kita, kinumpilan kita sa Christian. Catholic, isang universal. Magkakatulungan kitang gabos, pabunyagan sa simbahan. Roman Catholic, dahil si San Pedro nag-star sa Roma, doon siya nagatan. Si San Pedro na inapod, katawaran ng Diyos, na pangatama ng simbahan, na walang pati from the time up to now with Pope Francis. Kuya ang Papa, pinapakatama niya ang simbahan. Sosod sa mandato ni Kristo. Okay? Kaya nga Roma, straight yan. Habang 2,000 years, walang pati yan. Okay? Kaya pag may mga grupo lang inaakit kayo, sabi no, ako katolikong binigyan ka, katolikong inumpila, katolikong mamumuhay, katolikong hasta mawala. Amen? So yan ay hindi doon mga tugan ng importansya ng sakramento ng kumpil. It is the sacrament of growth. Kung tayo bilang multivitamins para maging makusog, ang Espiritu Santo tapamangan para kita magtalubo sa pagtubo, paglaw, asin, pagkamo. Very well. Ngunyan, matintugan ko kumpilan. Tintugan mo o kumpilan. Leave your notebooks. Iwan nila ang dalawang. Mayo ka mong dalawang sa kabot. Everything. Okay. Sisudyan ang kandila. Sorry, ang kandila yung nakuha ko ng kandila.